Magsisimplify naman tayo ng mga trigonometric equations ngayon. At sa pag-simplify ng trigonometric equations, may mga steps tayo na pwedeng sundan at pattern na pwede nating aralin para mas madali yung pag-simplify ng mga trigonometric identities or trigonometric equations. Una, start on a more complicated side. Pangalawa, convert the expressions into sines and cosines kasi mas madaling mag-solve or mag-simplify na equation kapag sine and cosine lang yung nakikita mo. Familiarize the various trig identities and remember your factoring rules. So, mahalaga na yung factoring techniques na natutunan nyo sa algebra matandaan nyo. At syempre, marunong kayo mag-convert ng trig equation to algebraic equation para ma-visualize nyo na yung mga trig functions, trig equations, trig identities para rin lang algebraic expressions. So, ito yung mga sample expressions na pwede nating i-simplify using our trigonometric identities. So, sa una, meron tayong tangent x and cosine x. So, ang goal natin is to simplify the expression into single or maybe dalawang terms na trig function. So, yung tan x, cosine x, tulad ng step number 2, kailangan daw mga sines and cosines yung ating mga terms. So, ang gagawin ko is i-change ko si tangent x into sine over cosine kasi yun yung version niya sa trigonometric identities using the quotient identity. So, dito sa pag-change natin, makikita natin na pwede natin i-cancel si cosine x at si cosine x, kaya ang matitira na lang is si sine x. Therefore, tangent x cosine x is equal to sine x. So, ang simplest form nitong expression na to na trig identities or trig expression is simply sine x. Number 2 naman, meron akong secant x over cosecant x. At tulad ng ginawa ko dito sa number 1, i-change ko yung aking mga trig function into sine and cosine. Sa identity, ang secant x is equal to 1 over cosine x at ang cosecant x is 1 over sine x. Since meron akong complex fraction, numerator over the denominator, isi-simplify ko lang siya by dividing the numerator and the denominator. So, sa pag-divide niya, copy the numerator and then reciprocal nung denominator tapos proceed to multiplication. Kaya meron ako ngayong 1 over cosine x and sine x. Tapos, cancel mo yung 1, multiply the top and the bottom. So, meron kang sine x over cosine x na alam natin using the identity is simply tangent x. So, mapapansin nyo na yung secant x over cosecant x is equal to tangent x. Now, sa pag-simplify ng trig function, walang single step or walang iisang way ng pag-solve or pag-simplify ng mga trig function. So, maraming pwedeng ways kung paano mag-simplify ng mga trigonometric functions. Depende na lang yan kung ano sa mga terms yung babaguhin nyo. Now, sa next example naman, meron akong cosine squared x minus sine squared x all over cosine x. At alam natin na mukhang komplikado yung example number 3, pero kung ang trig identities ang pagbabasihan, yung numerator is simply 1. So, kung i-check nyo yung Pythagorean identity, yung cosine squared x minus sine squared x is equal to 1. So, pwede natin siyang i-change into 1 over cosine x. At ang 1 over cosine x is secant x sa trig identity. So, sa formula, ang complicated fraction na to, pwede nating i-simplify into secant x using the trig identity. So remember, kailangan alam niyo yung Pythagorean identity at alam niyo rin yung mga factoring rules nyo para mas madali ang pag-solve ng or pag-simplify ng mga trig function. So in number 4 naman, cosecant x, cotangent x minus cotangent x. So sa example na to, kailangan makikita mo siya as a factorable expression para ma-simplify nyo yung trig function. So dito, alam natin yung first term at yung second term may cotangent x. So yun yung ating GCF na tinatawag or common factor dun sa ating mga terms. So pwede natin siyang ilabas at i-factor out. So ang matitira na lang sa loob is cosecant squared x minus 1. At sa cosecant squared minus 1 at cotangent x, pwede natin siyang i-change using the Pythagorean identity at ma-change siya sa cotangent squared x. So, dapat alam nyo yung familiar kayo sa identities para malaman nyo kung paano siya ipapalitan. So, yung cotangent x times cotangent squared x is equal to cotangent cubed x. So, ganyan yung pagsulat ng exponent sa mga trig function. Kasi usually sa algebra, nasa yung exponent nandun sa may x. Pero since meron kang trig function at saka meron kang variable, ang right notation para sa paglagay ng exponent sa isang trig function ay nilalagay siya sa gitna. So therefore, cosecant squared x, cotangent x minus cotan x is equal to cotangent cubed
So, pakomplikado ng pakomplikado yung ating mga expressions. Ngayon naman, meron tayong fractions or trig functions na rational expressions din. So, meron tayong secant t all over tangent t minus tangent t all over 1 plus secant t. So, sa pag-simplify ng fraction, tulad ng general form ng simplifying fraction, dapat marunong kayo mag-add, mag-subtract, mag-multiply, at mag-divide or mag-simplify ng mga rational expressions. So, kung meron kang fraction na a over b plus or minus c over d, masisimplify mo siya or mako-combine mo siya by multiplying the denominator, tapos cross-multiply lang or multiply the denominator of the second to the numerator of the first, and so on. So, i-apply natin itong pag-simplify ng fraction na to dito sa ating trig function. So, ito ulit yung ating trig function. So, gagamitin ko yung formula na to. So, multiply ko itong dalawa. And then, yung 1 plus secant t, multiply ko sa secant t minus tangent t times tangent t. So, meron akong dalawang terms sa taas, tapos yung denominator ko. So, kailangan familiar kayo dito at sanay kayong mag-add and subtract ng fractions para ma-simplify natin yung expressions na to. So, to simplify this, ang gagawin ko is i-distribute ko sa secant t sa 1 at saka sa secant t, kaya meron akong secant t plus secant squared t. At dito naman sa tangent t na to, multiply mo siya, so meron akong tangent squared t. All over, hindi ko binago yung sa baba, hindi ko binultiply sa tangent sa 1 at saka sa secant, ni-retain ko lang siya kasi mamaya pwede ko siyang i-cancel out. So, ang tip dito, wag nyo munang i-distribute lahat. So, pili lang kayo ng mga, usually sa numerator, yung pag-simplify or pag-distribute. Sa denominator, usually hindi natin siya kino-combine kasi eventually baka mamaya kailangan natin siya i-cancel. At yun nga yung mangyayari dito. So, meron tayong secant t plus secant squared t minus tan squared t. Tinanggal ko lang yung mga parentheses para makita nyo na itong secant squared t minus tangent squared t ay nasa identity. So, kailangan din mabilis yung mata nyo sa pagtingin ng mga patterns. So, kung wala yung parentheses, hindi nyo mapapansin na pwede pala nating i-simplify itong dalawang terms na to. So, isa sa mga practice na kailangan nyo gawin, makakita ng pattern agad-agad. So, meron tayong secant t plus secant squared t minus tan squared t na alam naman natin is equal to 1. So, using the Pythagorean identity. So, meron tayong secant t plus 1 all over the denominator. Tapos, since ang addition ay commutative, meron kang magkamukhang terms sa denominator at sa numerator, at pag simplify niyan, pwede mo siyang i-cancel out. So, nakita nyo na magkapareha sila, kinancel out ko siya, meron akong 1 over tangent t. So, ang 1 over tangent t ko, using my identities or sa formula, is equal to cotangent t. Therefore, itong komplikadong fractions na to can be simplified into cotangent t. So, isa pang expressions na gumagamit ng pag-simplify ng fractions, meron tayong 2 cosine x plus cotangent x. So, sa pag-simplify nito, tulad nung step number 2, change your terms into sines and cosines. So, ang change ko si cotangent x into cosine x all over sine x. Tapos, using simplifying a fraction or adding or subtracting fractions, na-combine ko si sine x to cosine x, tapos si 1 at saka si cosine x all over 1 times sine x. And then, by simplifying it, makikita ko at makukuha ko sa pattern na pwede kong i-factor out si cosine x kasi common factor sila dun sa first term and second term ng numerator ko. So, pag pinactor out ko siya sa labas, ang matitira na lang is 2 sine x plus 1. At sa pag-simplify nito, alam ko na ang cosine x over sine x is equal to cotangent x. Kaya na-simplify ko to into cotangent x times 2 sine x plus 1. Therefore, itong equation na to, pwede mong i-simplify at gumawa ka ng panibagong version into cotangent x times 2 sine x plus 1. So, muli, kailangan lang tandaan natin yung mga steps, lalo na kailangan familiar tayo doon sa mga trigonometric identities para mas madali yung pagtingin natin at pagkita ng patterns sa mga equation or expressions na kailangan nating i-simplify sa trig functions.